Nakita natin guys dito sa Nova Scotia, yung karsada rito, grabe kapatag oh. Wow! Bayad muna tayo ng toll. Bayaran natin, labas na pera. 15. Hello sir, good morning. Good sir. You're in the video, is that okay? That's fine. That's fine. You don't mind, okay? Yeah! Guys, yan, morning. Andito na tayo sa Canadian Coast. Yes! East Coast. Malapit na tayo guys sa boundary between New Brunswick at saka Nova Scotia. Meron pa akong 2 oras driving, as you guys can see dito sa ating GPS. May upcoming dyan na scale. Itong scale na to, never ito guys na na nagsarado mula nung dumadaan ako dito. Lagi-lagi yan nakabukas. Yung huli kong punta rito mga 1 year ago. Kasi nakipag-meet ako dun sa mga barkada o mga tropa nating from Pilipinas, fresh from Pilipinas na bagong hire dati. Direct pot. Sa mga nagtatanong, ilalagay ko yung video link dyan sa baba at panoorin nyo yung mga sinasabi ng mga aplikante galing sa direct pot kung paano yung step by step nila. Yes! Ayan guys welcome to Nova Scotia. Ito yung Nova Scotia. Maganda rito, maraming fresh na isda rito. Yes! Seafoods. Sana hindi bukas yung timbangan, pero I doubt. Laging bukas ito eh. Nova Scotia Welcome Center information. Dulo na lang tong Canada guys. Dulo na lang Canada. Hindi ka makakapasok lang doon, sayang eh. Hindi ka makapasok. Nova Scotia all trucks. Tignan natin kung bukas ang timbangan nila. Truck report to scale. Bukas. Woo! Na-inspection ako dati dito guys. Natikitan ako dati dito eh. About 2 years ago eh. Kaya ayoko na nga matikitan pang muli. Baka mamaya eh dagdag na naman sa ating record yan. Inspection. Ayoko na ma-inspection, kaya sumunod tayo sa policy.
more driving onto platform. Stop. It is the law. Hammers. Alright. Okay guys, diretso na tayo. Wala tayong hindi tayo pinalover. Yes! Dire-diretso lang tayo. Meron pa tayo 2 oras mamanihuin. Oras na dito 7:30 at ang delivery natin is 9:30. Tama-tama, doon na tayo eksakto sa oras. Dito guys, patag na patag. Ay, mga Sunrise Trail, route to Cape Breton, exit 3. Hammers, Nova Scotia. Tuloy-tuloy lang tayo mga lodi. Sa araw, sa umaga, dito manggagaling yung araw. Kapag lumpyak niya po, init na kunada. Tapos kapag lulubog ang araw, doon naman sa British Columbia, dulo ng Canada. Itong biyahe natin ito, biyaheng Nova Scotia, dulo ng Canada. Yan. Tuloy-tuloy lang ako guys. Mamaya doon na tayo sa dideliveran. Itong mahirap guys, ang araw andyan sarapan natin. Kapag nagmamaneho tayo, nako, halos wala kang makita. Kaya kailangan mo mag-focus sa karsada, kasi yung flash ng araw, yung liwanag niya, sakto sa mata
Toll free, toll tayo guys. Upcoming toll. Sabi, cars $4 with trailer $5.25. Toll commercial vehicle per axle. Wala silang nilagay dito. Magkano kaya? Nakita natin guys dito sa dito sa Nova Scotia, yung karsada rito, grabe kapatag oh. Wow! Kapag may katingkan, sarap matulog siguro kapag ganito yung drive ninyo. Walang bako-bako eh. Hindi katulad si Trans-Canada Highway 1, papunta ka ng Calgary, wala na. Sira-sira na yung karsada doon. Coming na yung tolls dyan. Baytoll, 2 kilometer, malapit na tayo sa Baytoll. Magkano kaya sa truck? Ang babayaran. Colchester County, ayan guys, Nova Scotia, or heart of Nova Scotia. May babayaran kaya dyan? Oversized vehicle, right lane. Okay. Open. Bayad muna tayo ng toll. Babayaran natin, labas na pera. 15. Hello sir, good morning. How are you? Good sir. You're in the video, is that okay? That's fine. That's fine. You don't mind, okay? Yes! Okay. Yes please. So I can ask them for reimbursement. Yeah. Gotta get her back. Thank you, sir. All right, you have a good day. Yes, sir. Alright, guys. Safe drive. Yeah. $15, guys. Mamaya pagbalik natin, another $15 ulit. Renta lahat. Wow! Ayan, 15 Canadian dollar. Lagay muna natin dito. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo. Okay, pagbalik natin, another 15. Meron pa tayong isang oras driving hanggang sa dideliveran natin. Tuloy lang ako. Alright guys, ayan.
Break the seal. And back to door 4 daw. Naka-check in na tayo. Mabilisan lang tayo. Dito na tayo sa dideliveran natin, guys. Nova Scotia. Isang paleta. Ayun, doon napunta yung ano. Okay. Yun, nag-iisang paleta sa gilid, right side. Pulutin natin ito. Kasi baka mamaya tumama sa gulong, paktay tayo. Mag-aksidente pa tayo ng hala sa oras. Grabe lamig niyan, guys. Zero ang temperature. Bilis-bilis para sa ganon pag may reload silang ibigay, larga agad. Yeah. Yan, door 4 tayo. Unatin lang natin doon sa pinakadulo, sa bay atras. Buti na lang may space dito. Na isang unatan lang. Okay. Choose of you to save. Okay. Okay, guys, antayin ko lang. Isang paleta lang naman yan. Mabilisan lang yan. Tapos punta tayo susunod na pick up natin. Alright, guys, ayan. Andito na tayo sa Nova Scotia. Dito sa delivery natin. Dito sa Nova Scotia, guys, maraming fish dito. So gusto kong i-big shout out sila kay Randy sa binigay niya sa akin. Kasi pumunta nga ako sa bahay nila. Inimbita tayo. Yung isda. Uy, yung isda, binigyan tayo ng isda, guys. Ito, biningwit lang nila itong isda na to. Hindi ko na ay, ano, basa-basa pa. Lininis na pati kamo. Thank you talaga. Meron akong ano, meron tayong pwedeng sigangin, guys. Oh, na isda na binigay sa akin. Shout out Lucky Randy, thank you once again sa binigay mo sa aking isda. Lininis niya pati. Diretso, pwede ko nang sigangin yan, pwede ko nang iprito, kung whatever, kung ano man ang gusto ko. Yan, thank you talaga. Yan, guys. Yan na lang muna yan. Diyan ka lang muna. Uy, nalaglag yung aking ano. Grips, nalaglag yung grips na. Yan. Salamat ulit. Alright, antayin lang natin. Oh, done? All done. It's just one skid, right? Yeah. Thanks, my friend. No problem. Have a good one. Yeah, you too. Ayan, guys, tapos na tayo.
Nova Scotia. At least ito paano nakarating din tayo ulit dito sa tagal ng panahon. Now, maghahanap ako ng truck stop muna since wala pa naman silang ibinigay sa aking load kasi sa Winnipeg ano pa lang guys, 7:30 pa lang, alas 8 ang pasok ng mga dispatch, kaya wala. Maghahanap muna tayo ng paparkingan muna natin sigurado. Sabangan natin kung ano sasabihin nila. Right guys, so tapusin na lang natin dito ang video vlog guys, no? Thank you for watching. At least kahit paano nakarating tayo rito at nakapamasyal tayo ulit dito sa East Coast. Dito tayo sa dulo ng Canada. Dito tayo sa Nova Scotia. So once again guys, thank you for watching and of course I love you all. Peace up. Bye bye. Lakai Tracker.